Simulan natin sa paglagay ng 100 ml na black tea. Next, yung ating Matcha Kitkat Milktea flavor na powder. Ganyan siya. Ibuhos lang natin siya dyan. Then, lagay natin yung non-dairy creamer. Ayan. Next, yung ating sugar syrup. Okay. Pati pa. Ayan. So, hahaluin lang natin siya hanggang matunaw yung ating mga powders. So, yan na siya. Kung mapapansin nyo mga kafoodie, hindi agad natutunaw yung ating powders. Kasi yung ating black tea is medyo malamig na. Ito yung sinasabi ko na dapat lukewarm lang yung ating black tea. Stop na natin yung ating pag-mix. Yung mga tira-tirang yan, mawawala din naman yan kapag shinik natin mamaya. Then, lagyan ng yelo, takpan, at shake na natin siya. Yan. I-shake lang natin siya hanggang lumamig yung mixture. Okay, assemble na tayo. Yan natin siya ng cheesecake cream. Then, i-pour na natin yung ating mixture dyan. Yan. So, next is lagyan natin siya ng yelo. Yan. Ilagay na natin yung ating tapioca pearl sa taas niya. Dahan-dahan lang para hindi sila lumubog. Ayan. So, heto na po ang ating matcha milk tea. Thank you so much for watching. I hope na may natutuhan na naman kayo today. Until next video po, please subscribe to my YouTube channel for more videos tutorial like this. Thank you. Take care. Until next time. Goodbye.